Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Nakikita nyo sa inyong harapan ang Toyota Vios. Ang gagawin natin dyan, tayo ay magpapalit ng coolant. Kaya meron na akong nagawang video noon tungkol sa coolant change sa aking Montero Sports. So parehas lang naman ng procedure yon. Pero kung ang inyong sasakyan ay Toyota Vios, ito ay para sa inyo. So ang gagawin natin, magpa-flush tayo ng 2 beses bago natin ilagay yung ating coolant. Okay? So bago natin simulan, play muna natin ang aking intro. Yun. Wala mo na di tayo magaling. Ito mga safe na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... Okay guys, para ma-drain natin yung existing coolant sa radiator, kailangan yung hanapin ang drain plug o yung petcock. Sa Toyota na ito ang drain plug. So yan ang drain plug ng Toyota Vios, yung radiator niya. Yung ibang mga sasakyan, baka wala kayong makita na ganyan, petcock sa inyong radiator, kailangan yung tanggalin yung lower hose ng radiator ninyo para makapag-drain kayo. So makita nyo sa ilalim, nilagyan ko na siya ng drain pan. Okay? Kaya siguraduhin nyo guys na dinidispose niyo properly ang lahat ng fluid na galing sa inyong mga sasakyan. So buksan na natin ang petcock nito para ma-drain na natin ang old coolant. Higpit. Higpit niya. Hindi pa nabubuksan sir. Ngayon lang. Dapat to hand tight lang eh. Yan, okay. So guys, huwag ninyong bubuksan ang radiator cap kapag mainit ang engine. Okay? Buksan nyo lang siya pagka malamig ang engine niyo. Okay? Ang engine ito ay 2NZ-FE without heater. At ayon sa specifications niya, siya ay mayroong 4 liters na coolant capacity. Okay? So isang galon lang. So guys, kapag wala ng coolant sa inyong radiator, pwede nyo nang ibalik ang petcock, So i-flush muna natin yung system guys, para malinis yung inyong radiator. Lagyan natin siya ng distilled water. Huwag kayo maglalagay ng ibang water dito, lalo na yung tap water, Distilled water lang. Okay? So guys, kailangan nyo i-bleed yan kasi merong hangin sa loob. So kailangan nyo lang pisilin yung mga hoses nya doon sa papuntang engine block tsaka yung radiator hose nya. Pwede nyo ring ugain yung sasakyan niyo para lumabas yung hangin. Okay? So guys, ituloy nyo lang na lagyan ng tubig ang inyong radiator. At kapag umapaw na yung tubig, pwede nyo nang isara yung radiator nyo. Ilagay nyo na yung radiator cap. Tapos, buksan niyo yung makina. Painitin natin ng 15 to 25 minutes. Okay? So guys, paalala lang kapag nag-change kayo ng coolant, dapat huwag nyo bubuksan yung radiator cap nang mainit ang engine, okay? Kailangan cold ang engine kasi kung mainit yan, ako, sasabog yan sa inyong mukha. May pressure kasi yan. Saka pagkatapos nito, papatayin natin yung makina, hayaan natin siyang lumamig bago natin i-drain yung
tubig na nilagay natin. Okay? So gagawin natin yan ng 2 beses. Ang tawag dyan guys ay flushing, no? Tatanggalin natin yung mga dumi sa loob. Okay? So guys, gawin na natin yung first flush natin. Drain na natin yung tubig na nilagay natin. Kita nyo, naka-gloves ako ngayon. Pero itong tubig na ito hindi naman to mainit kasi pinalamig na natin yung makina. Okay? So i-drain natin. Kulay pink, no? Oh, kulay pink siya. Nahalo na. Okay, so ibalik na natin yung petcock para sa ating second flush, no? Ulitin lang natin yung procedure kanina. So guys, ilagay na natin yung ating fresh coolant, no? Yan, ready to use yan. Hindi na yan hinahaluan ng tubig. Okay, so halos 4 liters na ito. Yun yung capacity ng radiator na ito, ng cooling system ng Toyota Vios. So malamang na mayroon pang matira dito, okay? So salin na natin. Pila ng camera eh.
Okay guys, tapos na tayo magpalit ng coolant ng Toyota Vios na ito. So ganun lang kasimple no guys, no? Walang kahirap-hirap. So ang ginamit nating coolant ay ready to use na, hindi na hinahaluan ng tubig, okay? So kung nagustuhan ninyo ang video na ito, pakisuyo na i-like ang video na ito. Mag-subscribe kayo, ganun din, pakisuyo na i-click yung bell icon, ano? Maraming salamat guys, sa uulitin.